Sana namang karangalan ang sinungkit ng ating mga atletang Pinoy sa mundo ng sports sa isinagawa sa ibang bansa, especially sa larong chess. Kaya naman, kilalanin natin ang mga nagwaging chess players na nakalikom ng 7 gold medals, 3 silvers at 2 bronze medals sa Eastern Youth Chess Championship sa Bangkok, Thailand. Together with their coach Joey Florendo, magandang umaga, John Cyrus Borse, Angela Joel San Luis, Rubik Von Villa, and Cyrene Jean Borse. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Magandang umaga. Nako, unang-una, congratulations sa inyong lahat after bagging multiple medals sa Eastern Youth Chess Championship sa Thailand. Ang karangalan nyo ay karangalan din ng Pilipinas, especially ng mga Zamboangueños. How does it feel ba na maging bahagi ng ganitong competition? Nakaka-proud po, Sir Cyril. Bahagi lamang ng competition ay napakasarap na sa pakiramdam. What more na lang na nag-uwi pa yung mga players ng medalya. So lahat po sila nakapag-uwi ng medalya, kaya napakasaya being coach and being part of the delegation. To compete with other players sa ibang bansa is really an overwhelming situation. Coach Joey, paano mo ba hinanda ang ating mga chess players to boost their confidence? Ayun po, unang-una talagang binibigyan ko sila ng lakas ng loob, kasi yun naman talaga yung isa sa kailangan na factor being an athlete. So sinasabi ko na they prepared much, so alam kong magiging ready sila kahit sa international event. Parang hindi ka magwo-worry dahil alam mo nag-prepare ka, nag-effort tayo mag-aral. So alam ko na magiging okay yung kinalabasan. Sa larong chess, mga kapuso, talagang napaka-challenging ito i-perform kasi kailangan mong i-develop ang maraming skills para maging effective. Ano naman kaya ang mga skills na kailangan nating i-develop? Tanungin natin si Coach Joey. Siguro po more on attitude siguro. Discipline and hard work. Kasi kung sabihin natin aaralin natin yung game, pare-pare tayo ng mga resources We study books, game strategies, pero siguro mananaig if you have this discipline and hard work. So sa discipline kasi, alam mo na you need to be responsible. Tapos kailangan, sinabi ni John, na kailangan walang distraction. So ayun po siguro, if it's a long-term preparation, kaya siguro kung nagawa to ng mga players, they will be successful sa mga competition na darating sa kanila. Sa ating mga players, kumusta din ba ang inyong studies? Paano rin ninyo binabalanse ang inyong oras sa pag-aaral and sa sports? Okay. So, yung about po sa studies, kasi po, di ba, may mga tournament po talaga tayo na pinapasukan, gaya po nung sa Thailand, November 4 to November 13. So, yun po, di ba? So, na-excuse po ako sa teacher ko. So, pumayag naman po sila. And after po ng tournament na yon, doon ko na po ihahabol yung mga assignments ko, yung mga gagawin ko po sa school. So, gaya po noon, nababalance pa naman. Para sa akin, nababalanse ko naman talaga yung chess ko at saka academics kasi parang fast learner kasi ako. So kapag uwi ko, pagka tapos ng tournament, any tournament, hahabol ko lang talaga mga requirements. Double time lang po. School at chess. Pareho lang din po yung kay Bon. Iniisa-isa ko po muna para para ma-focus po talaga ako. Nako, kwentuhan nyo naman kami kung ano ba ang mga unforgettable experience ninyo sa Bangkok, Thailand, especially sa lugar na na-explore, sa pagkain na natikman at maging sa inuwing pasalubong para sa inyong pamilya. Isa sa mga pinaka-unforgettable experience namin is yung pumunta kami sa mga nag-temple hopping kami. Like, tinignan namin mga temple, nag-picture, tapos bigla mayroon parang may nag-show, like mayroon nag-exhibition. So parang swerte namin na kuha namin yung experience na yun. And yung pagkain, parang nanibago ako dun kasi ibang klase talaga. Like mahilig talaga sila sa mga spices. So
parang ingat lang talaga sa pagkain nila. Tapos, inuwing namin pasalubong is yung mga simple lang talaga na bili namin sa Pratuna Market. Yun nga din po. Yung about po sa pera nila is nanibago po kami kasi po yung 20 pesos po is sa Pinas po and yung 20 baht sa Thai po or sa Bangkok. And yun din po yung about sa mga temples, maganda rin po and yung mga view po sa Thailand worth it naman talaga po. And yung sa mga Wat Arun po, yung sa pagkain naman po is yun din po nanibago rin po ako. Overall po is maganda naman po talaga. Swimming after ng mga laro po namin. At sa pagkain, medyo hindi ko gusto. Yun din po, sa pagkain din po, parang nanibago po kami kasi parang hindi po kami sanay sa yung ibang nilang pagkain. Coach Joey, pakishare naman any advice lalo na sa mga na-inspire na maglaro ng chess at gustong mapabilang sa inyong team competing internationally. Okay, so sa lahat po ng gustong maglaro at matuto ng sport na chess, advice ko lang po na dapat first is you have to love the sport kasi talagang mahirap yung sport, napaka-challenging. So una siguro is ma-develop muna nila yung love sa game. And then of course, we need to train and hard work. So I think sa lahat naman ng tao na kapag gusto nilang ma-achieve yung isang bagay, kapag binigyan nila ng oras at atensyon, magiging successful naman. So walang magiging imposible. So pagka may naman kami dito, welcome naman po yung mga gustong maglaro ng chess. So welcome naman po sa teams. Maraming salamat Coach Joey and sa ating mga chess players from Zamboanga City sa inyong oras na ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV. Continue to do good work. Thank you At Home with GMA Regional TV for having us sa show niyo. Mga kapuso, ayaw mo balhin og channel kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.